sa inyo kung paano ginagawa ang Malfouf. Malfouf is Arabic food na karaniwang niluluto dito sa Middle East. Ito ay ang cabbage roll sa English. Ayan, ganito siya ang itsura niya, guys. Ayan, may nagawa na akong 3 piraso. Ang kailangan dyan sa paggawa niyan ay cabbage. Yung yung buo nilagay sa freezer para maging na siya, parang ma-absorb niya yung lamig o tubig or whatsoever, ano ba mong tawag dyan, para maging ganito siya, itsura niya. Parang lumambot na siya. Kasi guys, pagka nilaga mo siya, napupunit siya pagka ginamit mo na. Ito yung whole cabbage na freeze. Pagkatapos, dinefrost siya ng maghapon hanggang sa ma-defrost, matanggal yung ano. Tapos, tinatanggal siya isa-isa, guys. Ayan. Ganito na siya itsura niya. Tapos, kinakat siya into small pieces like this one. Ayan. Depende sa inyo kung anong gusto nyong size. May gusto ng malaki, may gusto ng maliit. Ayan sa akin. Tapos, tinatanggal yung ano nyo, guys. Itong matigas na parte sa gitna. Ayan. Kasi, mahirap siya i-roll pagka may kasama yung parang bone niya. Backbone niya. Ayan. Ayan. Ito huwag nyo itatapon kasi pwede siyang ilagay. Pag niluto mo na siya, ilalagay mo siya sa ilalim ng kaserola para hindi siya, in case na ano, hindi masusunog yung niluto mo, ito yung masusunog. So, ayan siya, guys. Ayan, talaki. Hindi na gunting lahat. Mas maganda yung medyo triangular yung pagkagupit. Kasi mas maano siya. Mas okay siya i-roll. So, ayan na siya, guys. Meron na akong ready dito. Ayan. Marami-rami din siya. Actually, isang whole cabbage siya. Tapos, ang ilalagay natin dyan, i-filling natin sa loob para maging ganito siya, is magbabad tayo ng rice. Sa akin, nagbabad ako ng 2.5 cup. Tapos, ano siya, 1/4 kilo ng ground meat. Beef ang ginamit kasi dito hindi naman kumakain ng pork. So, ground meat siya. Ground beef. Tapos, rice na 1.5 cup. Regular rice yung maliliit na. Depende kung anong choices, kung anong gusto yung preferred yung klase ng bigas. Binabad ko siya 30 minutes. Tapos, drainin ko siya, in-strain ko siya para hindi masyadong matubig. Tapos, saka ko hinalo yung raw meat, raw ground meat. Ayan. Tapos, nilagyan ko ng spices. Ang kailangan natin spices dito ay garlic powder. Nilagyan may amo ng cumin. Tansyahin nyo na lang, guys. Cumin, whole spices, 7 old spices, black pepper, nutmeg, tapos konting cinnamon powder para bumango siya. Tapos oil, olive oil para hindi siya dry. So, ganyan na siya, guys. Ang itsura niya, hinalo na yung ground meat sa bigas. So, pakita ko sa inyo kung paano niro-roll siya. So, let us wait and see, guys. Learn.
isang buong cabbage. At hindi pa natin naubos yung hinalo nating bigas na 2 cups and 1/4 or 1/4 kilo of ground meat. So ayan, with the spices inside. So ito yung mga hindi nagamit, yung maliliit na part ng cabbage. Kaya pwede natin siyang ilagay, sabi ko nga, sa ilalim ng kasirola bago natin ilagay ito pag niluluto. Konti na lang. Konti na lang. Si madam pala guys, nilalagyan ito ng mint. Mint pag niluluto siya. Pag malapit na siyang naluto, nalagyan na ng mint. Mint at minced garlic. Tsaka cut garlic into thin slices. May mint at tsaka may thin slices. Parang ano siya? Ano ba yan? Slice thin and piece. So ito na guys ang nagawa natin sa almost 2 cabbage. Ganito pa siya kadami. Hindi ko pa siya iluluto now. So ilalagay ko siya sa container at saka ilalagay ko siya sa freezer para ready na siya like na magluto ng Malfouf. So, maganda siyang i-frozen bago lutuin guys kasi matigas siya pag nilagay siya sa casserole. Pero okay din kasi fresh. Kain ka ng fresh. Pagkagawa iluto agad. Ayan. May tubig pa siya kasi nga frozen yung cabbage kanina. So, ayan yung pinagkaiba na hindi siya napo-fold sa kabilang gilid. Hindi ko siya pinuno. Tsaka yung folded ay maganda. Shoot yung kanin. Isang meal ito pagka madami kayo. So, tulad na ng 3 lang kami dito. This is more than 1 meal. So, we can keep some. Cook another time. So, ayan. Ito yung tira natin. So, wala na, naubos na. So, ito yung mga backbone niya at ito yung maliliit. As I've said, pwede siyang gamitin pang lagay sa ilalim ng casserole. So, that's it guys. Hope natuto kayo ng Malfouf. Thank you for watching guys.